Hi guys, ayun, magluluto tayo ng favorite lumi ko. Ito ang mga ingredients natin: carrots, repolyo, bawang, onion, noodles, and egg. At syempre, hindi mawawala ang chicken. Ayun guys, mag-prepare lang tayo ng malinis na pot. Yan. So guys, kasi makintab pa, ayan. Lagyan na yung mantika, magisa ng sibuyas, bawang. Siyempre, mauna yung bawang bago sibuyas. Tapos, ilagay na yung manok na himay-himay. Hinimay-himay. Ayan, haluin para hindi masunog at hindi dumikit. Ayan. Hintayin hanggang mag-brown yung manok. Tapos, ilagay yung tubig na pinakuluan sa manok. Tapos, ilagay na yung mga gulay, carrots, pag nagkulo na, ayan. Ilagay na yung mga gulay, repolyo. Ayan, pakuluin muna guys hanggang sa maluto yung gulay. Tapos, ilagay yung itlog. Dalawa yung nilalagay kong itlog guys para malasa. Ilagay ang noodles. Maglagay ng pampalasa, paminta, mga pampalasa, maglagay, yan. Chicken cube, dahil chicken lumi yan. Yan, ilagay, dahil gusto kong ng chicharon na yan, maglagay tayo ng chicharon para mas masarap at malasa. Haluin mo lang yan, ganyan lang, tapos na.